kayo guys. And sa gabi na gani mo na natin tukar sa ako ang ng mga cravings ng lami kay kaon. And nakahinumdum ko na ako gi-order nga hibi. Tingnan mo ni. Nagko kay siya. Baliduhan ni kakilo tanaw kay guys. Yadto pa jud ako nigmako ka ganina. Nag-order ko. Lain lagi ko ay kay gabi inda ko akong tintukar sa lami kay kaon. Alas 9 na, si Troy, wak pa natog. Troy! Tukoy! Bilingi na si Troy nga gitukoy. Troy! Dali, Troy! Hinog siya. Hindi ka lang Troy! Gasa lang ako ni kaya ng inkibon. Asin lang sa talita ta magsuka karon kay gabi na. Silly. Asin lang sa atong sausawan with sili for today's video. Ay! Ni ambak ang sili. Gusto kasi sa kasili lang din. Dito, tagay ko kang bagba. Nadala dapit sa mangga. Kano na ito nagsili kaya para matagam ning bakbaan ni. Para matagam ning bakbaan ni, daghan nga ito nagsili. Wala nga bag na ang sili ha. Kung na ito gamay itong asin. Ngayon kataas din na ito itong tiil para lamig itong kaon. Lamig yun ang taning hibi kung naani suka. Sa kuan no sa elementary sa una paggawas sa eskwelahan kay magbilin jud ka nagkuan 3 5 para palit kag mga ingani hibi mangga. Lang Hindi mo rag bayabas ang hibi. No dapat to. Sabi niya hang lisok kay tusok-tusok na mga tunok. Ano kay tunok? Sa una, barato pa ng mga panaliton. Ang hibi sa una kapalit karitag 3. Karon, nanta mag-hisgot, charot. Mag-business ko nga sa sunod, charot. Sa mga fruit stand. Kahilig, kaya mukhaon o frutas market. O, hanggang tunok. Masamad, siguro kuha niya akong trabaho ba? Sud kayo siya hiwaon. Nag-movie marathon, naguro nga masilingan. Kaya ito na ako. Ano sila? Tusok. Tusok. Kan tusok eh. Hala nga eh. Kung ako malis oh.
Matusok ba? Hmm? Makaya! Kaya kaya! Grabe salaan yung babaan kay gisilihan. Anong galo na ito nito so kadasig mo tubo ni sa tong tiyan. Lama eh. Hindi ko makaya guys. Sobra kahalang. Kaya sagna ko nisa kumanghod ang sobra. Hawa akong isa, 2 ka kilo magpalit. Isa ra akong nakaon, so bigyan ako ng hurot. Hindi ako makaya gurot guys, ibug-ibug lagi niya ako, amarag ka ng buting pag ganyan ngala. Bye.